Ano ang mga limitasyon ng mga mamamahayag sa pagkalap ng mga balita upang di malabag ang karapatan ng mga bata? Alamin natin yan ngayon dito sa Justice on Air. Nagbabalik po ang Justice on Air. At kanina po bago maggape na itanong ko po si Director Monica at saka si Yusek Armamento kung ano po yung pwedeng gawin ng ating mga magulang para po hindi ma-invade yung privacy ng kanilang mga anak kapag i-cover po ng media for some event or for some feature po. No? Ano po kaya pwede nilang gawin para hindi ma-invade yung kanilang privacy? Napag-usapan namin ni Director Monica. Siyempre, kung ikaw ang magulang, hindi ka magpapa-interview. But it is easier said than done, Yes, diba? yes. At may redress ka kasi. Pag ang media mag-insist, diba pwede siyang i-report sa KBP? Kasi meron kayong parang among May yourselves, policies, diba? opo. Oo. You discipline yourselves, diba? Yung mga members ninyo. And then, pwede rin silang lumapit sa amin because we are into child protection. We can also help them. Pero aside from that, mahirap talaga. Mahirap talaga. It's for, kaya nga may media guide kami, para kung pwede sana tingnan naman ng media practitioner yung aming media guide because ito naman ay nakakatulong sa mga bata. At actually, we appreciate it eh. Kasi nakikita na namin sa TV, conscious na kayo eh. Yeah, Binu-blur nyo na. Yeah. Oh. When in doubt, iba-blur na agad eh, no? Diba? Hindi na talaga So, ma'am, yung mga ganito po, kunwari may na-feature nga na biktima, kunwari ng child labor or whatever, tapos may nakapanood po sa isa sa inyo at nakapag-report, ano po yung gagawin ng komite para po maimbestigahan yun saka para ma-prosecute yung mga may kagagawa ng child abuse na yun? Ang gagawin ho namin, mag-call kami ng meeting. Okay. And then we decide. And then if we find na, kasi kung minsan kulang ng ebidensya, kasi iba yung nakita namin, iba naman yung ipa-file mo doon sa prosecution. So we refer them to the NBI. Kasi member din namin ng NBI at saka PNP to conduct investigation for possible case build-up and filing with the prosecution office. Ma'am, isa pa sa mga mga concerns din na ngayon mga concern na rin ng mga nanay at tatay doon po sa ating mga Facebook at sa ating mga social media accounts may mga nangyayari na bullying sa mga bata amongst themselves at saka minsan ang involved po mga matatanda rin. Paano nyo naiimbestigahan yung ganon? Kasi syempre minsan ang hirap kuhanin yung mga IP address saka kung sino yung may-ari talaga ng account. Kanino nyo po usually nire-refer yun? Saka meron po bang ginagawa yung committee in order to address that? Kasi sabi nyo na nga meron ng batas. Pero for the meantime po, ano pong gagawin po ninyo? Actually, frankly, wala pa kaming na-meet na ganong parang complaint na nadala sa amin. At wala pa kaming naging experience kung paano namin minute yung ganyang issue. Wala pa kaming ganong experience. But if you bring it to our attention, the committee will always meet and decide. So we can refer it to the Cybercrime Office ng DOJ. Kung may pornography, we can refer it to IACP. And then we can refer it to the NBI and the Cybercrime Division yes, ng NBI. for investigation and possible filing sa prosecution office. Ma'am, yung mga naman po, mga nafi-feature na mga bata na sa TV, yung mga hosts, mga actors, etc. Do you have also a say on kung nakakakuha ba ng tamang permit yan, kung naaabuso ba beyond the working hours yung mga bata? Kasi alam ko sa showbiz industry, isa yan sa mga issues din di ba? Well, actually talagang issue yan, no? Kasi nga that is really child labor, no? And it really goes beyond also the comfort of the child, no? Kasi always you have to remember also the best interest of the child and the comfort level niya. Wala pang nagdala sa amin ng issue na yan. But since you brought this up, I think, ma'am, it's time for us also to discuss it during one of our regular meetings. Kasi nga, minsan ang sasabihin kasi ng magulang, nag-e-enjoy naman yung bata. Correct. But then, you have to also consider yung kalusugan niya, yung kanyang
pagpasok ba o hindi sa eskwelahan, na Correct. karapatan niya rin. No? Actually, the agency involved there is the Department of Labor and Employment. Usually, they look in, noon maalala ko, ewan ko kung buhay pa kayo, kung pinanganak na kayo, panahon yun ni Ninyo Mula. Parang may mga issue noon eh. So, yung tinitingnan ng Department of Labor, yung contract. Okay. Noon yun, noon. Hindi, wala pang RA Alam naman 7610. natin kasi ngayon, nakalagay sa contract, pero, di ba, pag sinabi ng director, or isang eksena pa, pero over and beyond the number of working hours na, di ba? So, ano ngayon yung how do you intervene? So, ma'am, kunwari ganito, na bring up po natin yung issue na to, no? So, would you consider like drafting a policy po? Or parang media guide na para po sa mga ganon. Kasi ako marami ako naririnig na like I'm a practitioner din of entertainment law. So parang naririnig ko yung mga angal na ganon. No? And minsan yung mga magulang, nawawala na rin sila ng choice na umayaw. Kasi syempre, yung mga production houses tsaka yung mga network na yan, pag umayaw ka na sa kanila, parang, hindi ko napapasikatin yung bata na yan. So, yun po, I think that's so another important, no? Well, thank you very much for making a very good recommendation, Attorney Reg. As sabi ng Director Monica, sa next meeting namin, we will take that up. Kung we will call the attention ng Department of Labor, if we can make guide also for child labor. Like kung ilang oras dapat ba hanggang 10 lang sila tapos matutulog na ng oras na ganito. Parang mga child entertainers, ano? Opo. Ayan, napaka-importante. Thank you, ha? Ma'am, kunwari po may mga concerns kaming ganon. How do you saan po kami tatawag? Saan po kami pupunta? I mean, meron po bang pupunta ba kami dun sa task force ng IACAT or kung saang task force po ba? O dapat sa inyo muna mauna? Kahit sa kahit sa local police, kasi the local police is also member of our task force. Sa barangay, sa DSWD, they are all part of our committee for the special protection of children. Available sila sa community. So you need not go to the national office. Parang, kung taga Mindanao ka, may nangyari sa'yo, parang ang layo, di ba? You go to the local executive, to the barangay, to the police, local social worker. Nandun sila lahat sa sa lokalidad. Meron tayo rin kasing tinatawag na Local Committee for the Protection of Children, mga LCPCs. Meron din mga barangay committee for the barangay council for the protection of children, yung mga BCPC na talagang minomonitor rin ng DILG, which is also a member of the CSPC, na maging functional ito para to serve also the locality. Kasi kung kami, sa level lang kami ng policy making and program development, ang nangyayari talagang implementasyon sa proteksyon ng kabataan sa mga frontline services talaga namin. So lahat ng mga miyembro ng CSPC, meron ng mga frontline service na making sure that yung ginagawa sa taas ay pinapa-implement sa baba. Ma'am, tanong ko, no, ang CSPC, isa pong napakamakapangyarihang komite, no? Kayo po yung sa policy para sa mga bata po. Pero how do you train the individual members po at saka yung mga NGO kunwari na gustong humingi po ng training on how to handle these kinds of cases? Tsaka paano rin po yung mga knowledge transfer na ginagawa ninyo and paano nyo rin po tinitrain yung kayo naman po? Do you go abroad for specific training about a certain topic and all? So, pero bago nyo po sagutin yan, magbabalik po ang Justice on Air.